Okay, so yun po mga kababayan, magandang magandang uh, gabi sa ating lahat. Welcome po rito sa channel natin na Joshua Corpus Vlog. And sa lahat ng mga kapatid po natin na mga OFW saan man po kayong sulok ng mundo sa mga oras na to, magandang umaga, tanghali, hapon at gabi sa inyong lahat mga kababayan, saan man po kayong sulok ng mundo. Okay, may mga good news tayong pag-uusapan. So para yung isa po dyan na gusto kong i-discuss, i po sa inyo, ito. Si Pangulong Bongbong Marcos mga kababayan eh nagkaroon ng uh, command conference. Kumbaga, ang mga matataas na opisyalis po ng ating uh, defense, ng ating uh, Department of National Defense, ng ating Armed Forces of the Philippines, kasama na po dyan, Philippine Army, Philippine Air Force, ang ating uh, Philippine Navy, mga kababayan, na kung saan kinausap po sila ni Pangulong Bongbong Marcos. Then, uh, na-discuss po nila yung mga napaka mga bagay, especially, sa ating depensa, mga kababayan, or sa uh, sandatang lakas po natin. Ngayon, kung titingnan po natin, isa po sa mga pinapangarap, isa po sa mga kahilingan ng ating mga sundalo ng ating Armed Forces of the Philippines, mga kababayan, inaprubahan ni Pangulong Bongbong Marcos kaya tuwang-tuwa po ang ating mga sundalo ngayon sa pamumuno ni uh, ating Chief of Staff na si General Broner, mga kababayan. Kung makikita nyo po ito, yung balitang yan ha, tingnan nyo, sabi dyan, PBBM okays or approve the AFP's intention. Ha, ang plano ng uh, AFP, mga kababayan, o pangarap yan ng ating mga kasundaluhan na mag-acquire tayo ng multi-role fighters. So ano po ba yung mga multi-role fighters na yan? Same po na mga, ng ating FA-50. 'di ba? Meron tayo at least 12 yata 'yun kung daw nagkakamali. Pero sabi, hindi pa po 'yun inap para madepensahan natin ang ating teritoryo, ang ating soberanya, siyempre 'yung bansa po natin, mga kababayan. And any possible threats, 'di diba? Kasi alam nyo, hindi naman pwede na magmamadali ka na mag-acquire, bumili ng ganto ganyan ng mga gamit, uh, gamit man 'yan sa ating uh, Philippine Army, gamit man yan para sa Philippine Navy po natin or sa Philippine Air Force natin, eh hindi naman po pwede na mag a ka or bibili ka panahon na nandyan na sa bakuran mo. Susugod na yung possible threat o may threat na napaparating. ba? Diba? Mas maigi na mapaghandaan at least yung mga sundalo po natin, yung mga uniform personnel o yung mga in-charge po, yung mga piloto, ganyan nung ating mga fighter jets, eh sila po yung makapagsanay pa. Ngayon, dadagdagan pa. Aprobado na yan ni Pangulong Bongbong Marcos. Okay, sabi po rito sa, alam nyo, nabalita po yan sa Philippine News Agency. Yan yung source natin. Okay. O, oh, tama, nasa 12 yung ating FAPPs. Ngayon, may target sila. Kung baga, meron pong parang uh, kandidato na mga kababayan sa mga pinag-aaralan nila ngayon na pwedeng i-acquire or bilhin. Siyempre, alam naman po natin. Part po 'yan ng ating uh, AEP Modernization Program. So, ang una, ito. Kung makikita po ninyo, 'yan po ay uh, US uh, Lockheed Martin, gawang US mga kababayan, F-16 Fighting Falcon. Oh, 'yan po. Ganyan 'yung disenyo. Oh, so Additional po na multi-role fighters, mga kababayan, ng ating uh, Armed Forces of the Philippines, especially for the Philippine Air Force. Isa po ito, sa ngayon, pinag-aaralan eh, po nila na bilhin. Then, the other one is uh, galing naman ng uh, Sweden. Ayan, Saab JAS 39 Gripen. Tama ba? O, oh, ayan. Gawang Sweden naman po yan. So, ito po yung mga ina inaaral po nila ngayon kung ano ba, siyempre, may proseso po yan, di ba? Pag bili, may mga masadong ano pa yan, teki, may mga procurement pa, ganto ganyan. Then, siyempre, ano yan, national budget yan. Papa-aprobahan pa yan, ganto ganyan. May proposal pa yan. Kahaba-haba po ng mga papel or uh, ka ang kapal po ng mga papel niyan. Pa -ano, ano ba yung advantage pag ito yung ginamit, ganto ganyan, magkano ba yan? Gaano ba katagal yan? Meron ba tayong uh, available na, sabi natin, piloto na pwede nang magpalipad yan? Magti-training sila? San sila magti-training? ganto ganyan. Ano yung mga uh, advantage kung ito yung bibilihin? O yung isa yung bibilihin? Ganito, ganyan. Kasi ang daming proseso niyan. Masyadong mabusisi yan, mga kababayan. Alam nyo naman, sa once na may mga binibili. Hindi lamang sa mga gamit po sa ating kasundaluhan kahit sa ano, kahit sa health, kahit sa mga hospital, mga kababayan, 'di ba? Ang dami. Masyadong mabusisi lalong-lalo na sa gobyerno ka. Ang daming papeles niyan, ang kakapal <laughs> ng mga proposal, mga kababayan. Ngayon, very positive po sila. Especially the Armed Forces of the Philippines, the Department of National Defense, na kung saan eh, talagang approve without thinking sa pagkakaalam ko, si Pangulong Bongbong Marcos. Talagang walang hindi na nagdalawang isip eh sige. <laughs> Ganun kaagad mga kababayan. Then uh, aside from that uh, news, gusto kong pag-usapan din natin 'to. Uh, courtesy to News 5. Oh, inano ko na lang in screenshot ko, yung balita na kung saan uh, sabi po rito, kasi 'di ba sa command conference nga po ni Pangulong Bongbong Marcos with the uh, official high-ranking officials po ng ating uh, ng gabinete, then parte po ng Defense Department. National Security, then yung ating mga opisyalis po ng uh, ating Armed Forces of the Philippines, o Philippine Army, Navy, and the Air Force, mga kababayan. Sabi dito, mga sundalo ng Pilipinas papalag na raw kapag naharas ng China uh, sa susunod na RORE mission or yung Rotation and Resupply missions po, mga kababayan. Kasi matatandaan natin, last June, nagkaroon nga po ng encounter na kung saan, pinaka maluba po doon, yung may isa tayong sundalo na naputulan ng daliri. Then na uh, yung mga gamit nga po natin, 'di ba nakita niyo basag-basag talaga may mga cellphone pinagkukuhan la. Kaya ngayon naniningil po tayo o sisingilin po natin yung China base na rin po kay uh, General Bronner ng at least nasa 60 million yata kung na nagkakamali. 60 million pesos. Ngayon, na-danyos po yan, ha, damage. Okay, kasama na yung pagpapa-opera doon sa sundalo po natin na naputulan ng ano daliri mga kababayan. Ngayon, sabi dito, yung pagpalag. Okay. So, yung paglilinaw ni General Bronner dito, kumbaga hindi na tayo papayag na yung ibubuli tayo na parang ano, yung, habang tinutulak tayo, sinusuntok tayo, ganyan. Habang pinapalo tayo kung ano man yung hawak nila, eh, yung kamay natin na sa likod lang, tapos nakayukulan tayo, ganyan-ganyan, na hindi tayo papalag. Kumbaga, ang gustong ipaliwanag ni General Bronner, yung level of force. ba? Diba? Pag gumamit sila ng patalim, e eh, inaalaw nila yung ating mga sundalo na gumamit din ng patalim. Example, kutsilyo mga kababayan. Just to defend also yung sarili po nila. Basta yung level of force gamit po ng counterpart, sample la uh, China, yung mga P, ano nila, CCG, ganyan. Eh ganun din po yung level of force na gagamitin ng ating mga Philippine Navy or ng kasundaluhan po natin na kasama po sa mga roaring mission. So ito mas maganda to mga kababayan. Tayo mas pabor tayo na at least eh, malaman po natin, marinig po natin na may ganito palang utos ngayon sa ating mga kasundaluhan na magiging part ng uh, tinatawag po na Roro Mission dyan po sa West Philippine Sea, especially yung mga resupply mission po. And uh, rotation dyan sa papuntang uh, BRP Sierra Madre, Spratly Island, uh, sa Bina Shoal, di ba? Mga kababayan, eh marinig po natin na ganito na ang utos na huwag na talaga magpapabuli. Pero malinaw pa rin po ang paninindigan ni Pangulong Bongbong Marcos, mga kababayan, na right from the start of his administration, na kung saan hindi siya magsusuko o hindi tayo magsusuko ng kahit katiting o square inch ng ating teritoryo, kahit gapiso lang mga kababayan. Pero hindi rin po tayo magpapa-escalate ng tension, na kung saan magkakagulo. Magkakagera. Hindi rin papayag si Pangulong Bongbong Marcos n'o, mga kababayan. So, once again, ayan, napakagandang uh, balita po niyan. Lalong-lalo na sa ating kasundaluhan, mga kababayan, na kung saan ito, mag -a acquire sila ng panibago or karagdagan na multi-role fighters. Good news and uh, maraming salamat po, Pangulong Bongbong Marcos. So, once again, this is Joshua Corpus Vlog, mga kababayan ko. Maraming maraming salamat po sa inyo and God bless po sa ating lahat.